Sige, dyan ako. Ano ba lang dyan? Nakadodorot na. Dito muna tayo sa unang kwarto na. Bukas na muna ginawa. Alis ka muna dyan. Pag nagbukas kayo ng kwarto na, ako muna papasta. Kasi dyan na kayo. Dito may babae rito na eh. Ito yung babaeng sunod na sunod sa akin kanina na eh. Parang yan ang kwarto nila nung araw. Ah, ito ba yung kwarto nila? Parang... Ikalawa. Mga minuna po pa tang may ito. Nauna igaan. Kapag Hindi, bago na yan. bago na yan po. Oo, yung baka na ganyan. Ah, Dito may lalaki. Okay, pasok tayo. Dito naman tayo. Sali. Insenso. Insenso. Kanya Yung mo. malaki. yan. Insenso yan. Malaki. Sa palaspas. Nayo na kayo ng payapa. Dito yung matandang babae. Ito na yung nabili lang. Hindi sila nagpagawa talaga sila. Pinagawa. Lupa lang nabili dito. Ah, ito pala yung binili. Next. Banyo. Magpagdasi. Lumang bahay na. Lumang bayan. Pero maganda. Doon tayo sa diretso. Kuha niya kahit lumang bayo. Tandaan nyo ha. Dito na yung sunod na sunod yung babae. Yan ata ang kwarto ni Ate Julie yun. Sunod na sunod at yan. Pogi niya no? Amerikano. Yan yung may-ari dito. Ilan? Namatay na yan po. Hindi. Hindi buhay pa. Kaya Tagaytay sila. Nagtatat. Ayaw niya rito mas maganda daw sa Tagaytay. Pinapabantay. Ano nakatira pala dyan? Dati walang tao. Doon ako. Okay. Diretso tayo. Baba na tayo. Doon nakatira yung babae na yun. Yung sunod-sunod sabi niya na yun. May nakatira dito. Oo. May nakatira rin dito po. Saan? Eh, wala na siya tayo. Ano na? Wala na siya. Hindi ko na naririnig. Hindi ko na naririnig yung lumalagabak na pa niya na yun. Eh, Lagi, dyan para may naglalakad. dito lang yung naglalakad. Anong gagawin ko dito sa mga retrato nila po? Hindi, wala naman yan. Wala yan. Basta kung tanggalin mo lang yung nasa buwan-buwan. Dito tayo. Ay, bodega to eh. Buti kayo. May ilaw yun dyan. Sabi ko na, buti ko yun. Alam niyo, hintay na kalaban natin. Basta may nagdalawa yan eh. Okay. Yun naman yung kandila, payapa. Next. Ano yung muna natin huli? Yung picture ako. Palikpit mo na. Palikpit mo na. Mamaya. Kaya na Pasukin mo na na. yan. Pasukin mo. Ang kausap na yan, mahal. Napasok na. Oh. Bakit nilipit ko? Patay na ko. Lahat sila wala na yan. Yung kulay. Dito tayo. Sali! Yung senso. Agong si Sali. Ito pala maraming iluyan na yun. Sali! Hindi. Gagamitin mo talaga yan ngayon. Akin na, Sali. Ako na. Ng malalak. Hindi. Ito po, hindi. Akin na. Buksan mo, hilang mo sa loob. Okay. Sana. Sige na, ano yung luya? Kaya-kaya ko na ito na eh. Sige na, na. Luya? Ano gagawin sa luya? Ano gagawin sa luya? Sinay. Alam niya pa siya diyan. Diretso tayo. Dito. Ito.
May bahay silang kuwan eh. Eh, daburi kinin eh. Bakit kaya ayaw nila dito? Huwag sa akin. Ay, psst, mga pogi, yung totoo, mayroon kayong nararamdaman dyan, oh. Oh, ayan, tumingin ka. Doon, may nararamdaman kayo? Meron talaga, may babae dyan eh. Lakad na lakad. Kanina ko pa yung nararamdaman eh. Po, ito to po, meron dito po naglalakad talagang babae. Ay, teka lang, nakalimutan ko pala ito. Ayun, sila makipagkwentuhan eh. Talaga ko tatanungin mo nga. Gusto mo. Nag-exercise ko ba araw-araw? Iba lakad siya na lakad. Sa kama ko, ano pa yun? Pati dito, Pag may matutulog na ako, may dadambang ganon. Ay? Oo. Oo, kanina ko ba naririnig yan? Yung kumakain ako naririnig ko siya. Kumitang to, inaantok na ako. Bigla akong May maglalakad na. Hindi ko may tatanong sa akin ganon. Ay, pwede ko doon sa kama. Sila po, nangungupahan lang po sila, nagtatrabaho po sila sa SM. Hindi po sila dyan nakatira, tenant po sila dyan. Tenant. Oo, tenant po sila. Paspasan na natin po sa kanilang para kalayo sila sa pabahay. Ano siya po? Ha? Para malayo sila sa panganib. Pamatakang kaso. Tara, dito na to. Malapit kasi dito eh. Salamat, thank you so much sa Mateo Rizal, malapit po SM, San Mateo City. Bye-bye.